Kumusta Pilipinas? So kami ng mga naka-uniformeng mandurugas. Kumusta Pilipinas? Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Kumusta Pilipinas by On the Spot on a ukulele. So ito po ay ni-request ni Miss Ira May Yuso. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. Una tayo sa intro. So sa intro, first yung pluck nyo yung A na string open. Then E na string open din. Then second fret ng E. Fourth fret ng E. Then balik sa open string ng A. So palit-ulit lang yan. Then sa pangatlong beses, after ng 4th fret ng E ay 5th fret ng A, 7th fret, then 8th fret. Then after nito ay A minor at D minor. Then strumming pattern ay upstrum. Kumusta Pilipinas? So kami ng mga naka-uniformeng mandurugas. Kumusta Pilipinas? Tingkol, tungkat, ganja, marijuana. Idadaan na lang sa ganitong filosofiya. Rebuilding musika ang aking pinakabugado. Konsensya ang magsisilbing patas na urado. Di ko to dapat ipagwalakibo. Sa ganitong paraan hindi ako maglalawang isip. Naisiwalat kung sino ang tunay na mga kriminal. Sobrang hangal ang isip. Wala nang ginawa kundi pagtaksila ng kasliman. Gusto suluin ang lahat ng yaman na mahal kong Pilipinas. Sila ang mga ka-uniformeng mandurugas. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. So yun ang kantang Kumusta Pilipinas. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.